Yan. Malalaki na naman ang ating mga dahon ng ampalaya. So kailangan natin itong pitasin at gagawa tayo ng nilagang bangus. Simple lang ang ingredients. Ito pong mga malalaking dahon, yan ang pipitasin natin kasi mabubulok din mga yan. Sayang lang kung mahuhulog lang sila at mabubulok. So let's go. Yan. Kailangan lang natin ng bawang. Kailangan natin itong pigain o pitpitin. Kaya na 3-4 na piraso lang ng mga maliliit na bawang na to, okay na. Yan, kailangan din natin ng kamatis. Ilagay na natin sa ating lutuan. Katapos, i-grate natin ang luya o ginger. Mas magandang gawin ito kasi magiging mas malasa po ang ating sabaw. May konting anghang din siya. Yan, pinakulan na natin tong ating sabaw ng mga 5 minuto. Then pagkatapos, ihuhulog na natin ang ating bangus. Hinati ko lang siya sa 3 at sinama ko rin po yung lamang loob niya kasi malinis po ito. Sariwang-sariwa po ito. Ito yung tinatawag namin na bunuang bangus. Kaya siguradong masarap itong klase ng bangus. Ayan po yung laman loob niya, malinis. Mas masarap po yan. Mas masarap po yan kaysa yung sa tiyan. Para sa akin lang. Yan, lagyan na po natin ng asin. At pakukuluan natin siya ng 5 minuto. Yan na po. After 5 minutes, ilagay na po natin yung mga dahon ng ampalaya. Yan. Then, ididiin lang natin to at pakukulan din lang ng 30 to 45 seconds. Then, papatayin na natin ang apoy para lang maluto ito sa sariling init na lang ng ating sabaw. Ayan po. After 30 to 45 seconds, kumulo na ulit siya at papatayin na natin po siya. Alright, pagkatapos po nyan, luto na po ang ating nilagang bangus na may ampalaya. So, kain na tayo.